ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ 너희는 지금 파지는 거야. 아야! 너희는 지금 파지는 거야. 마이카, 아이와 하이데. 아치. नंगी हाइनिंग पवातो करी करी नो आयो आई फटाना ताके को अतु की मतुंग नंगी वारे लोगे को आयो हाय नखनी मिनु शेर तेरे पाक में मिल दो आई लोग में मिल Şöyle yapacağım. Onu şifayı koyulacak. Aynı yoluma gitmeyene. Aynı centilmena. Mütteyi yoluma gitmeyeceğim şeytana. Ay bu adamlarım yoni. Ay bu tadı piro. Ay bu tadı piro. My lady Tres. Tres luhong bagi culture tu. Hey, maaf puro chalo. Chalo, masyado yan hindi. Ay ko'y na orang tagdunalay pa mapamag nila. Puka! Siyempre chalo. Nang mapam asyida siya iti way palatrim. Ay! Ulis na tao ka tamo mathaw tao na ko'y nagkriki tao rin na ko'y may dahin bising siya. Lainam trabadi ko. Ay ko'y end in the project. Pantang mahal na pangkata ba Ato ka na ko'y ay ko'y mapam asyida yung nama. Parang pa ay ko'y gisana tam na ba. Puti, majang so. Na ko'y nalamigay talaga. May tapa, manghan pa. Ato ka siya matagda. Ay ko'y bom, nung may ang maso. Na ko'y napato na manghan pa. Ato ka siya matagda. Ay ko'y jati kaulok na subukan na maginamagda. Kung na kumaya nama, na ko'y nakatok pa. Matukilaman ay disengga naman Kanam niyo, at hayo amadi, pabalating tatang! Ay, natawali. Naman di huli. Tatang! Ay, talaga. Nagsakipan naman ang pinagkalawadi. Ano? Ay, kapalo! Nang kanara, nang may taiti maragdagi, tantok lapi, pukira. Hayo, nang iko'y kukindupining ola. Nati. Ay, kukinati. Pukis na pa. Ato di, nang may taiti nubi maragdagi, iko'y kukimarol kang pi, may taiti nubi ha. Nati. Ay, hindi siya nati. May taiti na pa, pukis na pa, ato di karera. Ato di nang may taiti lain pira, lain bada, lain pi oya maso, lain pa oya maso, ay kaya na, hat ka di! Hayo, may taiti na kukira! Ate! Ay, may tayo siya nati. Okay siya nati. Ay, manipuri! Iyam damgang di ko akas nila ka. Manipuri na haling naman ako ikaw na. Lalat sa buwan mo na Ngilong may dali. Magsisa na. Ama di matimpang nila yan kasi. Mapatig isa na pula ko ikaw na. Iyam damgang pa kasi. Makakawag sa nila. Amat ka nung sila. Nang nakikanara kang bra,